Ayan guys, very steep. Kaya ko kaya to. Let's do that again. Vamos. Ayan. Wait mo ako. Yo.
Magugulan tayo. Pagbalik, sasakay ng lift. Ano na lang tayong snowboard? Ayan, dyan kami sasakay mamaya. Punta dun sa malayo. Dun sa Mount Matutum. Non-step. Bakit natingin pa daw sa mga stage? Okay. So we're here in the house. Kasi sa Whistler sila, di ba? Dire-direct, ano yun? Diretso. Hello there. Powderboard. Ayun yung isang kasama ko. Kent. Yung nakayalaw. Cramps. Nakakatakot na kaso na yan dyan. Nag-cramps po tayo. Buti na lang, hindi to si Kent. Kent, thank you. Talaga may mundo pa na ano. Oh, Hinahanap si Earl. Buti nakatayo na si Earl. ayun yung sundo ko kanina. Wala guys. Hello guys! Yan. Mga ano yan. Plus S na yung nila lang. Woo! Oh, pupunta doon, Cubao. Pabalik. Malato. Look at that! Diyan tayo bababa mamaya. 35 degrees angle daw. Kanina 40 yun. Cent lang. Oh, mga po, nandun sa mga kahoy. Powdered snow.
Yun, tsaka si Panda na ano. Pero Run, run, or run. Isa lang run. tama ba, Dani? Paano tayo? Dito. Tapos, dito siguro yung ano. Ano ginagawa mo? Tara. Let's do that again. Vamos. Desyo?